So, kanina habang nagdi-declutter ako, nakita ko tong bag na to. Naalala kong matagal ko na tong nabili. Okay, so, i-haul natin ngayon. Nabili ko to sa... Yan yung tsura. Ang cute! Tsaka yung leather, sobrang, kung malambot siyang leather, comfortable na gamitin. So, ganito yung itsura niya. And then, ganito yung sa likod. Yan, sobrang, stretchy yung leather niya. Yan. Matagal ko na itong nabili. Nabili ko to sa work. Naka-sale siya ng $4. Nabili ko siya ng $4. Before, yung price niya is $16. Pero nabili ko siya ng $4. Ang cute. Ayan. Ganyan yung loob. And meron pa siyang extra... Meron pa pala siyang extra packet dito eh. Yan, meron pa pala siyang extra packet na maliit na bulsa. Yan na pwede mong lagyan na, siguro kasya dito yung may pa kasya dito yung maliit mong wallet or phone mo. Tingnan natin kung kasya sa maliit na packet yung phone. Oh, kasya siya oh. Nakalimutan ko na siya. Habang nagde-declutter ako kanina, nakita ko siya. Ang nagustuhan ko dito, mayroon siyang ganitong pa tags yan. Ito pala yung brand niya, oh. Cute. Yan, ganyan siya, oh. Yan. Yan, ganda. Gandang bag. Grabe yung niya talaga, yung leather niya. Nakaka-surprise yung leather. Sobrang lambot. Ayan, i-bend ko siya. Sobrang lambot talaga ng leather. Ganda. Yan. Pag pumunta kayo ng Walmart, i-explore nyo yung store kasi marami silang mga cute na lalo na pagdating sa bag, marami silang cute na bag. Yan. Ay, ang ganda oh. Tingnan mo, ang ganda. Gustong-gusto ko talaga yung ito oh. And then, meron siyang, kung nakikita nyo, ayan, yung parang belt na pwede mong i-adjust yung strap niya. Meron siyang dalawang extra sa taas. And then, meron dalawa ring extra sa baba. Kung gusto mo siyang i-adjust. Pero sa akin, okay na to eh. Ala, ang cute! Ang ganda naman ito.